ako nagtatrabaho. Sa City Hall, ho? Nagtatransfer lang po ako ng barangay ko. Ayun. So, kasamahan nyo ho sila. Mga So, kaibigan ko, para makapagparehistro na sila, sinabay ko na po sila. okay. Buti ho, ngayon pa lang ho kayo nakapagrehistro. Ngayon lang po kami may time, kuya. Naisingit lang sa busy na schedule sa trabaho. Ito ang katwiran ng ilang manggagawa na naabutan ng CLTV News Team na tinanghali na nitong September 14, 2021 sa pag-fill up ng mga form sa tanggapan ng Commission on Election sa Angeles City. Si Nanay Rosalina Idos na isang senior citizen, walang reklamo kahit nabilad na sa araw. Transfer ang kanyang transaksyon at madali naman daw ang queuing sa kanilang mga senior citizen. Para kay Nanay Rosalina, wala siyang kaba sa dibdib na sumabay sa dagsa ng pila dahil mahalaga umano ang kanyang isang boto. Mahalagang mahalaga, siyempre. Okay, mahalaga. Importante sa... Okay, ayan, naubo na si nanay. Hindi ho ba kayo natatakot dahil may pandemya tapos kayo ho'y lumalabas, vulnerable? Bakunado na ho ba sila? Bakunado na, okay. Minimum na 300 transaksyon sa isang araw na simula alas 8 ng umaga na extended pa hanggang alas 7 ng gabi ang kanilang operasyon. Kinakaya pa umano ito ngunit sa inaasahang pagdagsa ng mga sumasabay sa rush hour, ang kanilang estratehiya sa darating na araw ay mag-iiba. Sa Robinsons Balibago na umano magaganap ang voters registration at iba pang transaksyon sa COMELEC. Ito'y sa mga petsang September 17 to 18 at September 25. Sa Marquee Mall naman po pwesto ang COMELEC Angeles sa September 27 to September 30. Expect na po natin na yun parang last week ng election yan ay na registration. So para hindi sila mahirapan dito, meron silang mga upuan doon. So napagdesisyonan namin na dalhin sila sa mall. Tapos doon maluwang, malamig, mas komportable sila. Ganun na rin po doon sa last 4 days ng registration, yung 27 to 30 sa Marquee Mall naman po. Sa obserbasyon ng news team, bukod sa kapuna-punang dagsa ng mga tao na nagpapakipot sa maliit na espasyo sa loob ng COMELEC sa Angeles City, limitado rin ang galaw ng mga sumasalang sa biometrics na dito hindi maiiwasan ang pagtatanggal ng face mask at face shield dahil sa pagkuha ng larawan. Sa nagdaang midterm election ayon sa COMELEC Angeles City, nakapagtala ng higit 190,000 na voting population ang Angeles. Sa 33 barangay, ang Barangay Balibago umano ang may mataas na bilang na botante. Inaasahan naman na nasa 15,000 ang newly registered voters sa Angeles City. Hiwalay pa umano dito ang mga naililipat na bagong botante na namamalagi sa mga itinalagang housing project ng syudad, partikular na sa Barangay Kutud. Meron pong resettlement dyan. Okay. So, dahil maraming lumilipat doon sa resettlement, sila naman nagpapatransfer naman papunta sa amin, sir. Samantala, para naman sa mga residente ng Ciudad San Fernando, pwede ring magparehistro ang mga qualified voters sa Robinson Star Mills sa mga petsang September 17, 18, 20 to 25, and 27 to 30. Paolo G. Santos, CLTV News.